Hallelujah. Pumalakpak ng gising na palakpak ang mga anak ng Diyos. At ang mga Panginoon magbalik ng makamilyong beses sa millionfold sa patuloy po natin mga minamahal katapatan sa bahagi. At this point in time, mga minamahal ko, tayo pidara ko na sa pinakamahalagang bahagi ng ating pong pananambahan, ang pag-aaral ng kanya pong mabanal na salita. Time check po tayo. It's 5:05 in the morning. Amen? Awake na. At kanina, napagbigyan na po natin ang ating pong mga laman. This time around, mga minamahal ko, ay talagang wag na nating tulugan. At narito na po ang ating pong pinagpalang mga aral. At tayo po'y tumayo na bilang pagbibigay galang sa salita naman ng Panginoon. Narito po ating beloved elder, beloved brother Joven Ferrer. Praise the Lord! Hallelujah! Lahat po'y pumalapag ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo pala tayo dumalayan mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan, pinagmamalapit. Maraming salamat po sa kalagasan taglay po namin sa mga oras at buhay. Bumuna sa iyo. Pagkataong binibigay mo po sa amin sa kamasama-sama sa aming pagpupuli sa bumagdamag ng tumanang Panginoon. Maraming salamat na Panginoon at bago po sa aming pag-aaral sa rin uming kapit patawaran sa pandalangin na aming gagawin ng Evangelista with Estrada Almeida. Patawarin mo ba sa aming Panginoon? Huwag mo naman tignan namin ng pagkasalagaw ng puso nagsisi sa oras na ito. Pagpalay mo kami lahat, mga Panginoon. At sa paras ng salita, ng isang salita, pwede mga likod sa kanan ay wala magawa. Basahan lamang sa harapan. With gamitin dalang papapalang espiritual. Sabi mo mga kapatid sa dako ito. Pagpalay mo sama-sama naming sinasaway. Lahat ng demonyong hadlang. Kami cast out in the mighty of Jesus. Cast out in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Everybody shout, praise the Lord. Amen. At tayo na po yung makaupo mga minamahal at ating pong kunin na po yung ating pong mga banal na kasulatan. Kunin ko ba po lahat? Ako rin po yung bumati sa kabentorta ng ating beloved preacher. Ako yung bumati sa magandang umaga sa ating pong mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating malapay noon. Kayo na dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito pinanguna po natin pong ginagalang at minimal evangelista, ating Beloved Evangelist Welde Estrada Almeida. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. At ating din pong welcome, ating beloved viewers, ating pong Facebook live streaming. Kayo pa ang pong welcome sa overnight prayer ng Jesus Miracle Crusade International Ministry San Carlos City, Pangasinan. At saan man kayo naroon, mga minamahal, ay anuman po inyong kalagayan, ay kayang-kaya kayong abutin ng ating mahal na Panginoon. Magandamay lamang po kayo hanggang sa makatapos ang ating pong banal na gawain at tiyak kayo po'y pagpapalain ng ating Diyos na buhay. Pumalakpak po muna lahat ng mga anak ng Diyos. Amen. We give due honor and respect sa ating pong beloved Evangelist Welde Estrada Almeida, sa kanila pong buong pamilya, and we cherish the blessed members and teachings of our beloved Pastor Lina C. Almeida. Sa ating mga beloved workers, good morning po sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon at sa ating mga beloved brethren. Higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord! At kunin na po natin ang ating po mga banal na kasulatan. Ating basahin mga minamahal dito sa aklat ng Lucas. Ang kabanata ay 10, talata ay 19. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng Lucas, kabanata po ay 10, talata po ay 19. Ito pong nakasulat, narito, binigyan ko kayo ng kapamalaan na inyong yurakan ang mga ahas at ang mga alakdan, at sa ibabaw ng lahat ng kapangyarihan ng kaaway, at sa anumang paraay hindi kayo maaano. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. At talagang maraming salamat sa ating mahal na Panginoon sapagkat nagkaroon tayo ng chance na tayo makarating sa Maynila. And everybody was revived, na lahat tayo mga minamahal na revive. Amen. Kaya po mga minamahal, tayo ilubos sa pagpapasalamat. At ang nakita nating isa doon, mga minamahal, talagang ang bawat anak ng Diyos, sabi nga ng talata, ating basahin dito sa aklat ng Lucas sa English, behold, I give unto you power to tread on serpents and scorpions
and over all the power of the enemy, and nothing shall by any means hurt you. Ang ating pamagat mga minamahal ngayon, the power of a Christian. Alam po niyo mga minamahal, sinasabi ng talata na tayo may kapangyarihan. At magsabing amen. Pero ang tanong mga minamahal, anong kapangyarihan meron tayo ngayon? Sometimes mga minamahal, hindi tayo aware na yung pagpapalang ito na ibinigay sa atin ng ating mahal na Panginoon ay hawak-hawak ng bawat isa sa atin. Amen. Amen. Praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, this is reminding us, kapag sinabi nating power, sabi dito mga minamahal, something you consider that will make you safe and likewise hurt your enemy. Ibig sabihin mga minamahal, kapag sinabing kapangyarihan, ito'y isang bagay na pwede mong panangan na ikaw ay maging safe. Amen? At likewise, ito rin ay may kakayahan na talunin ang iyong kaaway. Pumalakpak po muna tayo ng malakas mga minamahal sa ating mahal na Panginoon. A matter of attack and defense. That is power. Amen? At yan po mga minamahal ang sinasabi ng talata mga minamahal na talagang given to us. Meron po tayo niyan mga minamahal. Kaya lang ang problema mga minamahal kapag hindi tayo aware sa kung paano natin gamitin ang mga kapangyarihan na yan, ay talagang mananatili tayong talunan. Mananatili tayong takot parati sa dyablo. Amen? Pero nakita niyo yung nangyari sa Luneta? Nung tayo pumunta doon mga minamahal, bawat isa ay nagpapatotoo na tayong lahat ay mga matatagumpay na mga Kristiyano. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sa mga himalang ginawa ng mahal na Panginoon, makikita natin ang kapangyarihan ng Diyos. Amen? Kaya nga mga minamahal, sabi diyan, pag tatanungin tayo, ano ang kapangyarihan ng Kristiyano? Ating basahin John chapter 14, verses 12 up to 14. Amen. Dito po sa aklat ng 1, Kabanatay 14, talatay 12 hanggang 14. Ito po ang nakasulat, Katotohanan sinasabi ko sa inyo, ang sa akin ay sumasampalataya, ay gagawin din naman niya ang mga gawang aking ginagawa. At lalong dakilang mga gawa kaysa sa rito ang gagawin niya, sapagkat ako'y paruroon sa Ama. At ang anumang inyong hingin sa aking pangalan, ay yaon ang aking gagawin, upang ang Ama ay lumuwalhati sa Anak. Kung kayo'y magsihingi ng anuman sa pangalan ko, ay yaon ang aking gagawin. Ipalakpak ang malakas ang ating mga kamay sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi ng talata, mga minamahal, paano mo tatanggapin, paano mo ma-exercise yung power na meron ka? Ang sabi ng talata, sa English kindly, ang sabi diyan mga minamahal, amen, praise the Lord. Kindly sa English, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Sabi diyan mga minamahal, verily, verily, I say unto you, he that believeth on me, the works that I do, shall he do also. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. So, unang-una pala pwede mong gawin, mga minamahal, upang sa ganun yung kapangyarihang meron ka ay gagana. Manampalataya ka sa Diyos. Lahat mo nang may pananampalataya sa mahal na Panginoon, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Pag sinabing nananampalataya tayo, mga minamahal, ibig sabihin mo, hindi yan puro kapag hindi nangyayari sa iyo ay okay yan, kaya-kaya niya. Pero kapag ikaw nang involved, ay baka hindi na po pwede. Hindi ganon. Amen? Sapagat pag sinabing believe on me, dapat ibig sabihin pinanananganan mo ang kayang gawin ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At ano pa pwedeng gawin mga minamahal? Ang sabi ng talata, and greater works than this shall he do because, sabi niya, because I go unto my Father. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Next. And whatsoever ye shall ask in my name,
That will I do, that the Father may be glorified in the Son. Alam po niyo mga minamahal, pangalawa, pagkatapos natin manampalataya sa Diyos, ang sinasabi ng talata para gumanang meron tayong kapangyarihan is manalangin sa Diyos. Amen. Isang katotohanan mga minamahal na sometimes, most of the time, nakakalimutan at kinatatamaran ng mga Kristiyano. Ang manalangin, gupagising sa umaga, bago matulog sa gabi, bago umalis ng bahay para magtrabaho, bago kumain, hindi nila nagagawa lahat yan mga minamahal. Bakit? Sapagkat akala nila ang pananalangin is just nothing. Pero ang sinasabi ng talata, after believing, you pray, and that the power of a Christian may come out. Amen. Amen. Kailan gumaling ang karamdaman ng mahal mo sa buhay nung siya may karamdaman, mga minamahal? Nung ikaw ay nanalangin sa mahal na Panginoon, nagpuri sa mahal na Panginoon, humingi ng kapatawaran, nung nilay hands mo, pinaggumaling ang mahal mo sa buhay, pinagaling ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kailan gumaling o tumigil yung pag-uugali mong napakasama? It is when you heard the Word of God, naniwala ka sa salita ng mahal na Panginoon, at nung ikaw ay humingi ng kapatawaran at nanalangin, that was the time pinatawad ka at pinagaling ka ng ating mahal na Panginoon. Amen? Amen! So hindi natin napapansin ito mga minamahal. Sinasabi ng Diablo, ay huwag ka manalangin. Importante, okay lang yan. Maski na alam na ng Diyos kung anong kailangan mo. Ginaganon-ganon tayo mga minamahal. But ang sinasabi ng Biblia mga minamahal, ang pananampalataya sa Diyos, pagkatapos niya manalangin ka, yan ang dahilan kung bakit ang kapangyarihan ng isang Kristiyano lumalabas. Amen? Yan ang dahilan kung bakit ang isang Kristiyano, kita niyo yung mga nagpapatuto, mga minamahal. Ang ilan, nandiyan ay aburito, walang pamasahe, walang magamit papuntang Maynila. O bakit nakarating pabalik? Amen? Amen? Oh, ang daming problema. Ang daming kung ano-anong mga sinasabing, baka nagbagutom kami doon, baka nakarating tayo at ngayon nakabalik tayo dito. Bakit? Nanampalataya tayo at nanalangin sa Diyos. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, power of praying and believing on Jesus. Yan ang kapangyarihan na meron tayo. At sa pagsagawa natin yan mga minamahal, kindly, dito sa aklat ng Marcos, ang kabanata ay 11, talata 24, kindly. Aklat po ng Marcos, kabanata 11, talata po ay 24, ito po ang nakasulat. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, ang lahat ng mga bagay na inyong idinadalangin at hinihingi, ay magsisampalataya kayo na inyong tinanggap na at inyong kakamtin. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. I keep on saying this. Sometimes kapag tayo po nananay mga minamahal, nakabase tayo sa kung na nararamdaman. Demonyo ng sakit ng tiyan, sa panos, kasahot, ginagano ka na natin, tapos sakit pa. Amen? Ang sinasabi ng Biblia, kung ikaw ay nanalangin at nanampalataya, ang kilin mo na pinagaling ka na naman na Panginoon. Amen? Ang sinasabi niya, therefore say I say unto you, what things soever ye desire. Hindi lang sinabi niya pera lang. Hindi sinabi kung ano yung, sabi whatsoever, maski na anong kailangan panalangin mo. When you pray, believe that ye receive them, and ye shall have them. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Ibig sabihin mga minamahal, limitless. No boundaries. Pwede mo iling sa mahal na Panginoon, manalangin ka sa mahal na Panginoon. Panampalataya mo ang Diyos, kaya bigay, walang imposible sa Kanya. Amen? At sa pananalangin mo, mga minamahal, ang sinasabi ng talata, ang kinin mo na tinanggap mo na ang pinanalangin mo. Amen? Ano man ang ipakita ng Diablo para magsabing dumating yung doubt sa iyong buhay, ang sabi diyan, you ignore that. Whose report are you going to believe? Ang report na pinapakita ng Diablo o pangako ng Diyos. Amen? Sa mga matatagumpay na Kristiyano, pinaniniwala nila parati ang pangako ng mahal na Panginoon.
Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, sometimes ang isang Kristiyano, kapag tayo po mga minamahal ay may mga problema nakikita, anong ginagawa natin? Hindi tayo umiiyak. Masyado na nag-i-stay sa pag-iiyak. Amen? We pray. Amen? Kung may mga karamdaman, mga minamahal, we pray. Kung tayo po may mga nagagalak, we pray. Amen? Kaya nakita niyo yung mga pananalangin kung minsan sa nababasa natin, Lord, hindi lalapit ako sa iyo hindi sa kung anumang request. Kung anumang gusto kong hingin. Hindi 'yon ang pagpunta ko sa iyo ngayon. I just want to say thank you. Amen. Amen. Sometimes just to say thank you is even enough para may pakita natin na ang ating pong pagpapasalamat o paglapit sa mahal na Panginoon, ito po'y way of our gratitude sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Kapag tayo po mga minamahal ay mayroong taong galit sa atin, sinasaktan tayo, ginagawa tayo ng mga masamang salita mga minamahal. Amen? Ginagawa tayo ng isang bagay na even sila mismo hindi nila maintindihan bakit nila ginagawa sa atin ang bagay na yun. Ang tawag natin doon mga minamahal, hindi sila yung taong yun, kundi yung merong nagpo-possess, masamang espiritu sa kanila. Amen? Amen? Kaya nga mga minamahal, ang sinasabi ng talata mga minamahal, kapag tayo po'y may mga bagay na yun, huwag kang magalit doon. Amen? Do not fight back. Ang sinasabi ng talata mga minamahal, magtataka ka na lang, isang araw galit na galit ang kapitbahay mo. Nagpupuri ka lang naman, pero binabato ka. Amen? So ibig sabihin, hindi may paliwanag. Pero sometimes mga minamahal, kapag nagagalit yung kapitbahay o ibang kapwa natin mga minamahal, ang sinasabi ng Biblia, conquer evil with good. Amen. Ating basahin Ephesians chapter 6, verse 12, and then italon sa 18. Amen. Aklat po ng Epeso, Kabanata 6, talatay 12, talot sa 18. Ito pong nakasulat. Sapagkat ang ating pakikibaka ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga pamunuan, laban sa mga kapangyarihan, laban sa mga mamamahala ng kadilimang ito sa sanglibutan, laban sa mga ukol sa espiritu ng kasamaan, sa mga dakong kaitaasan. 18, na magsipanalangin kayo sa espiritu ng lahat ng panalangin at daing sa buong panahon at mangagpuyat sa buong katiyagaan at daing na patungkol sa lahat ng mga banal. Ipalakpak natin ang malakas sa ating mahal na Panginoon. Yung gisinapalakpak mga minamahal, everybody shall praise the Lord. Ang sabi ng talata mga minamahal, kapag tayo po mga minamahal ay sinasaktan o may mga bagay na ginagawa sa atin ng ating kapwa, supervisors man natin, managers man natin yan, galit sa atin, ang sinasabi ng Biblia, huwag kang magalit doon. Amen. Sapagkat yung dahilan kung bakit nagagalit yan, mga minamahal, it is not because siya bilang tao, kundi yung masamang espiritu nandiyan. Amen. Nakita niyo kung bakit sometimes sa yung mga hold-upper, pag sumisigaw tayo ng hallelujah, praise the Lord. Bakit sila pa may masmasan? Ay, hindi ka kasama. Walang pagkabuo natin ng ating mahal na Panginoon. Everybody say, praise the Lord. Tingnan niyo yung mga minamahal, yung mga rapist. Mga rapist na. Kapag sila po habang sila nang re-rape, nandun sa kanila ang diablo mga minamahal, ay talagang atat-atat mang rape yan. Amen? Pagkatapos na makapang-rape at maalis na yung espiritu ng diablo mga minamahal sa kanya, tanungin mo yan, sasabi niya, sana hindi ko ginawa. Amen? Sapagkat ang gumagawa ay hindi yung tao, kundi yung espiritu, masamang espiritu na nasa kanya. Amen? Kaya ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, huwag kang magalit, do not fight back. Amen? Ipanalangin mo ang kapatid mo. Kaya sabi ng talata dito, mga minamahal, for we wrestle not against flesh and blood. Hindi yung katao na nakit sa'yo, yun ang kalaban mo. May kapangyarihan ka to go deeper. Amen? At yan mga minamahal ay binigay sa atin na kapangyarihan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Ang sabi niyan, but against principalities, against powers,
against, next, amen. Ang sabi dyan, principalities, powers, and against spiritual powers and against the rulers of the darkness of this world, against spiritual wickedness in high places. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Ibig sabihin, hindi kaya ng katawan mo lang yan. Amen. Kung lalaban ka yan, mga minamahal, hindi mo masuntok yan. But God hath given us that power. May ibinigay sa atin ang ating mahal na Panginoon kapangyarihan to tread on serpents and scorpions, and nothing by the enemy shall hurt you. Ibig sabihin, grabe. Amen? Yung grabe, yung kapangyarihan na yan, mga minamahal, even itong dark powers na ito, mga minamahal, hindi kaya kang saktan. Sapagkat ang meron ka ay galing sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. All you have to do is believe and pray. Amen. Lahat ng mga panalangin ng Kristiyano pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Huwag niyong kapaguran manalangin, mga minamahal. Amen. At ang pananalangin, mga minamahal, yan ay pag-ipag-usap sa mahal na Panginoon. At that's the only way kung paano natin may pamuhay ba yung kapangyarihan binigay sa atin ng ating mahal na Panginoon. Believe and pray. Sa oras ng anumang hinaharap mo sa buhay, amen, manalangin ka. Kapag ikaw may takot sa buhay, mahal mo sa buhay, may endanger ang buhay mo, manalangin ka. Amen? Nakikita niyo yung mga monk, kapag anumang sitwasyon na kanila, gumagano sila. Pray ulit, pray. These are the monks. Wala sa katotohanan. Amen? Pero tayo mga minamahal, tayo nasa buong katotohanan. The more na dapat mapanalanginin ang mga anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ayan ang dahilan mga minamahal. Kapag tayo po mga minamahal, sabi niya, what is the purpose of Christian's power? Ba't kaya tayo binigyan ng mahal na Panginoon ng kapangyarihan? Lahat nagising sumigaw ng praise the Lord. Ba't tayo binigyan ng kapangyarihan ng Diyos? Amen. Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, unang-una, ating basahin muna, dito sa unang hari, ang kabanata 18, talatay 21 hanggang 24. Amen. Bakit meron kang kapangyarihan? Bakit nakikita sa luneta ang propeta ng Diyos? Grabe kung yung mga himala, magpatigil ng ulan, magpaulan. Amen, grabe. Bakit dumating yung mga kapangyarihan na yan? Kylie. Aklat po ng unang mga hari, kabanata 18, talata po ay 21 hanggang 24. Ito pong nakasulat. At si Elias ay lumapit sa buong bayan at nagsabi, hanggang kailan kayo mga aalinlangan sa dalawang isipan? Kung ang Panginoon ay Diyos, sumunod kayo sa Kanya. Ngunit kung si Baal, sumunod nga kayo sa Kanya. At ang bayan ay hindi sumagot sa Kanya kahit isang salita. Nang magkagayo sinabi ni Elias sa bayan, Ako lamang ang naiwang propeta ng Panginoon. Ngunit ang mga propeta ni Baal ay 450 lalaki. Bigyan nga nila tayo ng 2 baka at pumili sila sa ganang kanila ng 1 baka at katayin at ilagay sa ibabaw ng kahoy at huwag lagyan ng apoy sa ilalim. At ihahanda ko ang 1 baka at ilalagay ko sa kahoy at hindi ko lalagyan ng apoy sa ilalim. At tawagan ninyo ang pangalan ng inyong Diyos at tatawagan ko ang pangalan ng Panginoon. At ang Diyos na sumagot sa pamamagitan ng apoy ay siyang maging Diyos. At ang buong bayan ay sumagot at nagsabi, mabuti ang pagkasabi. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Yung kapangyarihan, mga minamahal, na binigay kay Diyos, mga minamahal, ay hindi para siya magmalaki. Amen? Ang kapangyarihan, ginawa niya, pinapakita niya, mga minamahal, para malaman ng tao kung sino ang totoong Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang kapangyarihan, mga minamahal, yung mga miracles na yan, that is not for entertainment. Hindi yan parang palabas. Amen. Ang purpose yan ay malaman ng tao na may Diyos na tumutugon sa mga panalangin ng kaniyang mga anak. Amen. Malalaman ng mga taong wala ng pag-asa
na kapag sila lumapit sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, sila ay makakalapit na patatawarin ng mahal na Panginoong Isus. Amen. Kaya yan ang ginawa ng marami sa atin mga minamahal. Dati-rati, wala tayong mga pag-asa. Amen. Pero nung tayo po nakarinig na isang araw may imbitasyon, dumalo ka sa Jesus Miracle Crusade, ikaw ay may karamdaman, cancer, TB, diabetes, lahat ng uri ng karamdaman, pagagalingin ka ng ating mahal na Panginoon Isus. Palapagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Nalaman natin ang totoong Diyos pala ay hindi yung rebulto. Nalaman natin mga minamahal na ang totoong Diyos, Espiritu. Dapat makasambahin siya sa Espiritu at sa katotohanan. Palapagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, prove unto them with signs, wonders, and miracles. Grabe, 48 years. Amen? Parating naririnig sinasabi, 48 years of signs, wonders, and miracles. Hindi tumigil ang Diyos magbigay ng himala. Amen? At patuloy nating nakikita sa bawat araw ng ating buhay, ipinapakita ng mahal na Panginoon, siya'y Diyos na mapaghimala. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Aklan ng awit, ang kabanata 96, talatay 4 hanggang 5. Malapit na po tayo magtapos sa mga minamahal. Aklat po ng mga awit, kabanata 96, talatay 4 hanggang 5. Ito pong nakasulat, sapagkat dakila ang Panginoon at marapat na purihin, siya'y kinatatagutang higit kaysa sa lahat na Diyos. Sapagkat lahat ng mga Diyos sa mga bayan ay mga Diyos-Diyosan. Ngunit nilikha ng Panginoon ang langit. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. There is only one true God. Amen. Wala nang iba. Amen. Walang maliit at malaking Diyos, hindi ganon. Iisa ang Diyos. Ang sinasabi ng talata mga minamahal, for the Lord is great and greatly to be praised. He is to be feared above all gods. Bakit? Ang sabi niyan, Kylie, next verse. For all the gods of the nation are idols. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ano man ang sinasamba ng mga tao maliban sa ating mahal na Panginoon, hindi sila sumasamba sa totoong Diyos. Sapagkat ang totoong Diyos walang iba ang ating mahal na Panginoon Jesus. Amen? Amen? Sumamba ka sa buwan, sumamba ka sa kahoy, sumamba ka sa bakak, sumamba ka sa kung ano mga Diyos na mga minamahal. All of those are idols. Amen? Sapagkat iisa ang totoong Diyos. Walang iba ang ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, ang sabi ng talata, mga minamahal, nung si Elijah, mga minamahal, ang sabi niya, I'm very sure of it. Ngayon, dahil kayo, dahil ang tigas ng ulo niyo at ayaw niyo maniwala sa akin. Ang sabi niya, ako na lang mag-isa, 450 kayo. Siyempre, mas marami silang nakukumbinsi. Amen? So, paano napatunayan ni Elijah, mga minamahal, na kung sino ang totoong Diyos? Ang sabi niya, mag-alay tayo. Ang sino mang Diyos na magpababa ng apoy para tupukin yung alay na meron tayo, siya ang totoong Diyos. Grabe. Amen? At alam po ninyo mga minamahal, nung ginawa yan, ang daming mga ginawa na pagbasahin niyo yung talatang yan. Ang daming ginawa nung mga propeta ni Baal. Kung ano-ano mga pagsugat sa katawan, kung ano mga ritual-ritual na ginawa, walang Diyos na sumagot dahil hindi sila mga totoong Diyos. Amen? Pero nung sumunod, si Elijah, mga minamahal, anong ginawa ng mahal na Panginoon? Sinabi lang niya, tell these people, show them the power that you have. Amen? At ang Diyos nagpadala ng apoy, tinupok ang kanyang dambana. May ganun kapangyarihan ng ating Diyos na buhay. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Maaring isipin ng ilan, ay, this is just for entertainment. Makita nila, ay, grabe yung pag-istoryan. Hindi ganon. The purpose is for the people to know, malaman nila na ang Diyos ay walang iba kundi ang ating mahal na Panginoong Hesus. Nung luneta na yon, yung pagpunta natin doon, hindi naman yung padamihan ng tao eh. Amen? Amen, sa totoo lang mga minamahal. Although pinagpala tayo mga minamahal, ang grabing pagpapala, dami-daming mga Kristiyano na talagang nanumbalik at lumalago ang banal na iglesia ng mahal na Panginoon. Pero the main purpose of that luneta is malaman ng mga tao na mayroong Jesus na pwedeng lapitan
at Diyos na mapagkakatiwalaan. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Malakas na palakpak para sa ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Everybody shall praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Second, ang sabi diyan, Christians' power is used to free the people from bondage. Amen. Basahin natin Exodus 4, chapter 1 to 5. Amen. Akalatang Exodus kabanata 4, talatay 1 hanggang 5. Last 3 verses. Amen. Aklat po ng Exodo, Kabanata 4, talata po ay 1 hanggang 5. 1 hanggang 5. At si Moses ay sumagot at nagsabi, datapwat narito, hindi nila pinaniwalaan ako, nididinggin ang aking tinig sapagkat kanilang sasabihin, ang Panginoon ay hindi napakita sa iyo. At sinabi sa kanya ng Panginoon, ano iyang nasa iyong kamay? At kanyang sinabi, isang tungkod. At kanyang sinabi, ihagis mo sa lupa. At kanyang inihagis sa lupa. At naging isang ahas. At si Moses ay tumakas sa harap ng ahas. At sinabi ng Panginoon kay Moses, iunat mo ang iyong kamay at sunggaban mo sa buntot. At kanyang iniunat ang kanyang kamay at kanyang hinawakan at naging isang tungkod sa kanyang kamay. Upang sila'y maniwala na ang Diyos ng iyong mga magulang, ang Diyos ni Abraham, ang Diyos ni Isaac, at ang Diyos ni Jacob ay napakita sa iyo. Amen. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Alam po ninyo mga minamahal, ang kapangyarihan na yan ibinibigay sa mga anak ng Diyos para yung mga tao, mga minamahal, na nandun sa bondage of sin, bondage of sicknesses, yung bondage of problems, and whatever na mga kinabibigat niya sa kanyang buhay, araw-araw ng kanyang buhay, mga minamahal, makalaya. Amen. Amen. Nung tayo po mga minamahal, hindi nakakita ng himala na yan, sa palagay ba natin mga minamahal, lalapit tayo sa mahal na Panginoon. Amen. Jesus became the talk of the town. Nung araw-araw ang ginawa niya mga palayain ng mga may karamdaman, may mga inaalin masamang espiritu. Yung mga taong nandun na lumalapit sa kanya, bulag, pipi, bingi, di makalakad. Lahat. Nung nakaramdaman, nagiging talk of the town. At the more that Jesus became the talk of the town, maraming tao ang lumalapit at nakakalaya. Sila ay lumalapit sa mga tinatanggap malapay bilang Diyos at Hari ng kanilang buhay. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Everybody shout, praise the Lord. Sometimes mga minamahal, kapag tayo sabihin ngayon, maghayo kayo. Ayaw natin mga minamahal. Hindi ko kaya. Hindi ako marunong magsalita. Nahiya ko. Amen. Sometimes ang dami-dami natin mga minamahal na talagang rason at same thing with what happened to Moses. Amen. Nung siya po mga minamahal, iutusan na malapit, sabi niya, ayaw nila ako pakinggan. Amen. Hindi ako marunong magsalita. Hindi nila sasabihin na yung sinasabi ko galing sa iyo. Amen? Pero anong sinasabi na malapit sa kanya? Ano yung nasa hawak mo? Tungkod. Amen? Amen. Hindi kailangan ng Diyos ang pinakamagaling na meron ka. Ang kailangan lang ng ating mahal na Panginoon, ano ang meron ka na kaya mong ipagamit sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kung ikaw ay gifted para magpatotoo, ipagamit mo yan sa mahal na Panginoon. Amen? Kung ikaw ay gifted para magbigay, financially, ipagamit mo yan sa mahal na Panginoon. Kung ikaw ay gifted para ikaw ay manghayo at magsalita patungkol sa kabutihan ng mahal na Panginoon, ipagamit mo yan sa mahal na Panginoon. Hindi mo kailangan magkaroon ng masteral degree o doctorate course. Amen? Ang kailangan mo lang, willing ka magpagamit sa mahal na Panginoon. Kagainawit kanina, I am willing, Lord. Amen. Amen. Maraming mga minamahal, mga magagaling na tao. Maraming tao, mga minamahal, ang sinasabi nila, I have to be this one para ako'y magamit ng mahal na Panginoon. Lalo silang hindi nagagamit ng Diyos. Bakit? Ang pinangahawakan nila mga minamahal ay kung anong degree, anong mga galing na meron sila. Hindi yon ang nais ng mahal na Panginoon. Ang nais ng ating mahal na Panginoon is magpagamit ka sa Kanya.
Amen? So kaya sabi niyan, ano meron ka? Tungkod. Yang tungkod na yan ang gamitin mo. Amen? Hindi sinabi ni Moses sa mga minamahal na, yung aking lupain. Ano meron ka? Hindi. Simple nga lang kung ano meron siya. Amen? Pero sabi niya, that is enough para paniwalaan nila. Pag ipinagay sa akin, paniwalaan nila na tayong dalawa ay nag-uusap. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. So, ang bagay nito mga minamahal, whatever is in your hands, use it. What are your possessions? Use it. Whatever you can do, use it. Gamitin mo yan sa pamalakaya ayon sa kalooban ng ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Kaya nga mga minamahal, whatever we're going through, anumang bagay ang pinagdadaanan natin ngayon. Ha? Anumang bagay, whether that is, Brad, nanlulupay-pay ako masyado. Brad, tisod ako masyado. Brad, hindi ko yan kakayanin. Ang sinasabi ng talata, mga minamahal, remember the powers given to us. Believe and pray. At makikita niyo mga minamahal, nothing by any shall hurt us. Palabang mo natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Kaya tayo mga minamahal na talagang nandiyan na talagang medyo lupay-pay, talagang, because yan ay mga palaso ng kaaway. Amen? At kapag hindi natin nagamit ang kapangyarihan meron tayo, talagang magda-down tayo. But God is saying, you have powers. Meron binigay sa'yo to tread on serpents. Meron ang kapangyarihan binigay sa'yo upang apakan ng mga skorpion at ng mga lakdan. Amen? At walang sino mang makakapanakit sa'yo. Grabe yung mga kapangyarihan yan, mga minamahal. But you have to use that. You have to use. Kailangan gamitin mo. And how to do that? Ang sinasabi ng talata, you believe and you pray. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. The third and last thing, God's provision. Ang sabi diyan, God's provision not only today and tomorrow, but even preparation before the coming of today. Maniwala ba kayo, mga minamahal, na yung baston ni Moses, mga minamahal, hindi niya napulot yun sa araw ng kausap na siya, mahal na Panginoon? Even prior that, amen? Binigay na sa kanya yun. Gagamitin niya. God prepared us. Inihanda niya tayo ayon sa kanyang banal na plano sa atin. Amen? Kung ikaw sa oras na ito, bakit nagtataka ka? Bakit ang daming pinamana sa akin ng tatay ko? Hindi pa naman ako Kristiyano noon ah. Bakit pinagpala na ako? Dahil alam niyang gagamitin ka ngayon. Amen? Kung ikaw sa oras na ito, mga minamahal, ang dahil mo pinagdaan ang mga pagsubok sa buhay. Bakit kaya, grabe, sometimes may nakakarinig tayong mga patutuo, talagang nabangga. Hindi ko alam kung bakit ako pinag-ingatan ng Diyos, buhay pa rin hanggang ngayon. Dahil may plano ang Diyos sa iyo. At yan ang sinasabi ng Biblia, na even prior the coming of this today, inihanda tayo ng ating mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Aklatang Exodo, Kabanata 23, talata 23, italon sa 27 hanggang 30. Aklat po ng Exodo, Kabanata 23, talata 23, Beloved instrumentalist, please. talon sa 27 hanggang 30. Ito pong nakasulat. Sapagkat ang aking anghel ay magpapauna sa iyo at dadalhin ka sa Amoreo at sa Hiteo at sa Pereseo at sa Cananeo at sa Hebeo at sa Jebuseo at aking lilipulin. Sa 27, aking susuguin ang sindak sa unahan mo at aking liligaligin ang buong bayan na iyong paroroonan at aking patatalikurin sa iyo ang lahat ng iyong mga kaaway at aking susuguin ang mga putakti sa unahan mo na magpapalaya sa Hebeo, sa Cananeo at sa Hiteo sa harap mo. Hindi ko palalayasin sila sa harap mo sa 1 taon. Baka ang lupay maging ilang at ang mga ganid sa parang ay magsidami laban sa iyo. Unti-unting aking palalayasin sila sa harap mo hanggang sa ikaw ay kumapal at manahin mo ang lupain. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord.
Alam po ninyo mga minamahal, yang amorheo na yan, ang hiteo, ang pereseo, kaneo, hebeo, at heboseo. Alam po niyo mga minamahal, nung tumawid ang mga anak ng Diyos doon sa ilog ng Jordan, tanaw na nila ang Kanaan. Amen. Natanaw na nila mga minamahal, sa gitna niyan mayroong napakalaking pader, and that is yung Jericho, di ba? So yan mga minamahal, talagang tanaw na nila. Ang problema, bago sila makarating doon, ang dami pa nilang dadaanan. Ang daming hadlang. Ito yung mga nabanggit nga, Amoreo, Heteo, Pereseo, Cananeo, Hebeo, Heboseo. Pero ang sinasabi ng talata, mga minamahal, aking lilipulin sila. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. So, ibig sabihin mga minamahal, kung saan ang pangako ng mahal na Panginoon at natanaw mo na, amen? Amen? At ang problema, mayroong mga nakaharang-harang dyan para bago ka makarating doon. Ang sinasabi ng Biblia, do not worry doon sa mga nakaharang. May kapangyarihan ka. At ang gagawin ko diyan, sabi niya, magpapauna ang aking anghel at lilipulin ko itong mga nakaharang. Isa pang point diyan mga minamahal, hindi niya minsanan. Amen? Kasi sabi niya, sino mag-aalaga at mag-prepare for you? Amen? Hihintayin ko na ikaw ay dumami. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Hihintayin ko na ikaw ay lumakas. Kaya pala yung mga pagsubok na yan, mga minamahal, nagpapalakas sa atin. Amen? Hindi ka gadi-gadi naalis ng mahal na Panginoon. Bakit? Dahil sa pagsubok na yan, doon ka lumalakas. Dahil sa mga pagsubok na pinagdadaanan mo, mga minamahal, doon tayo dumarami, doon tayo nagkakaroon ng grabing galak upang maganap ang kalooban ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. But one thing ang ipinangako ng ating mahal na Panginoon sa Tagalog, mga minamahal, ibalikan natin sa Tagalog. Sabi diyan, sapat aking ang pagpapauna dahil next. Aking lilipulin sila, sabi diyan. Ha? Next nga. 24. Verse 24. Huwag kang yuyukot sa kanilang Diyos. Sabi diyan, verse 27, kindly. Verse 27. Ang aking susuguin ng grabe oh. Aking susuguin ang sindak sa unahan mo. Amen. Hindi ka matatakot sa pagsubok sa buhay. Matatakot ang pagsubok sa buhay sa iyo. Panabahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ibig sabihin, mga minamahal, hindi mo kinatatakutan kung anong harapin mo. Silang natatakot sa iyo. Bakit? Sapagkat sabi niya, aking susuguin ang sindak sa una mo at aking liligaligin ang buong bayan na iyong paruroonan. Pumalakpak po tayo, napakalakas mga minamahal. Amen. Kaya nakita mo niya mga minamahal, kapag nababalitaan nila nandiyan ang mga Kristiyano, sa totoo lang mga minamahal, aburido sila. Ay, naku. Amen. Nandun mga minamahal, sometimes sila po mga minamahal, hindi nila alam kung anong gagawin. Pero kapag wala ka, nakatalikod yung mga minamahal, kung ano-ano pinagsasabi nila tungkol sa iyo. Kaya mo lang. Amen. Amen. Wala, mga marites na yan, hayaan mo na lang yan. Amen? Pero tandaan nyo, mga marites, hindi yung langit. Kaya iwasan mo na yan. Amen? Ang pag-usapan natin, hindi ibang tao, pag-usapan natin ang mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Ang sabi ng talata, mga minamahal, diligaligin ang mapupuntahan mo, dadaanan mo. Ito pang maganda. Sabi diyan, aking patatalikurin sa iyo ang lahat ng iyo mga Alam mo yung dumadaan ka, sasabihin ng mga kaaway, supposed to be, haharapin ka at lalabanan. Ang gagawin nila, ayaw ka nilang tingnan? Pababayaan ka na lang dadaan? Kapangyarihan na ibinigay sa iyo ng ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ay kaya pala, kapag ikaw yung kapag pinangako ng mahal na Panginoon, tataka ka, trabaho mismo ang lumapit sa akin. Di ba nakita niyo yung mga patutong yan? Amen? Bakit? Tingnan niyo, of all people, meron tayong kapatid, sabi niya mga pinaman, dami naming nag-apply. Pero of all the applicants, ako ang pinili. Bakit?
patatalikurin ng Diyos ang lahat ng kaaway mo at ibibigay sa iyo ang kanyang ipinangako. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Ang kailangan lang, mga minamahal, huwag na huwag tayong bibitaw sa Diyos. Amen? Huwag na huwag tayong bibitaw sa Diyos. Huwag mong pabayaan ang spiritual life mo. Amen? Sapagkat kapag pinabayaan mo ang spiritual life, tinan niyo mga minamahal, huling talata, Acts 1:8. Saan ba nagagaling ang kapangyarihan natin, ang minamahal? Paano natin natatanggap ang bagay na yan? Kylie, beloved instrumentalists. Aklat po ng mga gawa, kabanatay 1, talatay 8. Ito pong nakasulat. Datapwat tatanggapin ninyo ang kapangyarihan pagdating sa inyo ng Espiritu Santo. At kayo'y magiging mga saksi ko sa Jerusalem at sa buong Judea at Samaria at hanggang sa kahuli-hulihang hangganan ng lupa. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Paano mo tatanggapin yan? Unang-una, manatili sa iyong banal na Espiritu na mahal na Panginoon. Huwag mong hayaan sa bawat panalangin, sa bawat gawain, matapos na hindi ka nagsusumikap, madama ang banal na presensya ng Diyos. Ang mga nawawala, ang mga lumalabas at hindi nagpapatuloy sa paglilingkod, sila yung mga taong hindi na nadarama ang banal na presensya ng Diyos. Amen. Unti-unti nilang nararamdaman na para bang baliwala lang. Just for compliance na lang ang pagdalo sa banal na gawain. Amen. Pero sabi ng Biblia, mga minamahal, huwag mong hayaan na patayin ang ningas ng Espiritu Santo. Amen? Quench that. Amen. Kaya parating mong madamang presensya ng Panginoon. Maging ka na, mag-isa mo, sa bahay, pupuri ka, damin mo. Even nagdadrive ka, even anything what that you do, damin mo ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. It is your strength. Yun ang ating kapangyarihan. Yun ang ating kalakasan. Upang na sa ganun mga minamahal, makatagal tayo. Hindi mo problema kung paano ka makarating doon eh. Kung ano mang makahadlang man dyan, na, hindi mo ayusin na mahal na Panginoon eh. Ang kailangan mo lang. Sabi nga nung ating mga kapatid, endurance. Paano tayo makatagal? At yan ay through yung pagdama natin parati ng banal na presensya na mahal na Panginoon. Tayo po natin tumayo. Awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Nung una, ang sabi ko, maglilingkod at magtatapat sa ngalan mo. Amen, praise Lord. Nung una, pangako ko, ako ay aawit at sasamba hanggang sa pagbalik mo. Ngunit pag-ibig ko ay nanlamig. Tiwala sa sarili at sa iyong mga kamay ako ay nawala. Tulungan mo ako muling ibalik ang unang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo at huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Nung una, ang sabi ko,
sa'yo nag-aasa, liwanag ko'y iyong iyo. Nung una, ang sabi ko, di iiwan, hindi lalayo. Sa tungkulin ko sa'yo. Ngunit pag-ibig ko'y nanlamig. Nagtiwala sa sarili. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Sa iyong mga kamay, ako ay inawalan. Tulungan mo Ako ibalik pag-ibig mo. Ako'y tawagan mo at huwag ilayo sa dakil I love you so much, Lord. Hallelujah, hallelujah. Ako'y tawagan mo, tulungan mo ako, muling ibalik ang daking pag-ibig mo. Ako'y tawagan mo at huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Ako ay hawakan mo. Amen. Thank you so much, Lord. Maraming salamat, mahal na Panginoon. Reminding us the power you have given us. Maminamahal, maraming hindi nakakapagpatuloy sa paglilingkod dahil hindi alam na may binigay sa kanila ang Diyos na kapangyarihan. Hindi nila alam na sa simpleng panalangin pinapakinggan sila ng Diyos. Sa oras nito mga minamahal, tayo natin dumalang. Nakilang Diyos, mambanal sa iyong pangalan naming pinakamamalapin ng Jesus. Salamat po. Nais namin magmana ng buhay na walang hanggan. Sa iyo lamang po kami umaasa. Huwag po kami bibitawan. Kailangan ka namin. Pagawakan mo po kami hanggang sa iyong pagbabalik. Nais namin magmana ng buhay na walang hanggan. Ito ang aming samo at panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Sa ating mga minamahal na mga bisita, ating beloved viewers, sa mga kayo naroon sa oras ito, mga minamahal, tanggapin ninyo, mahal na Panginoon. Walang imposible sa Diyos. Ano mang inyong pangailangan sa oras na ito, lumapit kayo. Ang pagtanggap sa mahal na Panginoon ay hindi paglipat ng relihiyon. Ito ay pagsaganap sa kalooban ng mahal na Panginoon. Kung na ikaw ay kapatid na papakinggan mo ang tinig na ito, itaas mo yung mga kamay, pikit mo yung mga mata, sumunod ka sa lahat ng aking sasabihin bilang pagtanggap sa mahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos sa mga banal, sa iyong pangalan na aming pinakamamalapin ng Isus.
Maraming salamat sa iyong mga salita na aking napakinggan sa araw na ito. Salamat at may kapangyarihan kang inilagak sa akin. Salamat sa paalaalang aming naraman. Madalas naming nakakalimutan ang mga bagay na ito. Salamat sa pagkataong binigay mo sa akin makakilala sa iyo. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Gawin mo tunay na Kristiyano sa isip, salita at katotohanan. Isulat mo nawa ang aking pangalan sa aklat ng buhay diyan sa kalangitan. Sampu ng aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, itong aming samot panalangin. Amen and amen. Amen and amen. Kami na lamang po mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang balang siyempre na pinagamamalapin ng maraming salamat po sa mga kapatid namin ito. Dumapit sa iyo. Sama sila naroon. Ano man kanilang pangailangan. Tugon mo sa may mga kaparaanan. Gawin mo silang tunay na Kristiyano. Sinisip sa katotohanan. Nawan di na ulit-uli ng kanilang paglilingkod. Simula palaw na o tumalapay noon. Upang makasama namin sila sa paglilingkod sa iyo. Isulot mo ng kanilang pangalan sa aklat ng buhay dyan sa kanilang sampu ng kanilang mamahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. In Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Lahat po tayo mga meron sa ating pong mga personal na nangailangan mga minamahal. Sa kung tayo po may mga karamdaman, kaliwang kamay parte ng ating mga karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may mga mahal sa buhay na nating ilapit sa mga napin, dalawang kamay itaas. Kung tayo po may mga problema, mga bagay na gusto nating ilapit sa mga napin, dalawang kamay itaas, walang posible sa mga napin noon. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang balang pinagkamamal pa sa ayong salita. Kapag aming maramdaman, Santong Espiritu, kami kapangyarihan ng palayas at nagawa ng kaaway. Sorry sa pandalangin na aming ginagamit, Minamahal Banglista, Waldo Estrada, Almeida. Aming pumaminama na manggagawa sama-sama naming sinasaway. Lahat ng demonyo na makaramdaman. TB, diabetes, cancer, leukemia, COVID-19, high blood, cast out in Jesus' name. You by the power of darkness, lahat ng uri ng karamdaman, be healed in Jesus' name. Yung mga kapabagay sa iglesia, mga palalapig, malulupay-pay, cast out in Jesus' name. You by the power of darkness in the mighty name of Jesus, cast out in Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name, amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak para sa ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Amen. At the top of our voices, let us shout 3 times, hallelujah, praise the Lord. Amen. At yan po mga minamahal, sabi ng mga minamahal, magtiwala tayo. We believe na ang marat ng ating panalangin, ito'y natanggap na po natin. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear God. Diyan po natatapos mga minamahal, yung ating pong pakikinig ng mga salamat sa ating salita na ating mahal na Panginoon. Tayo dadako na po sa ating pong mga announcement. Narito ating beloved elder, Brother Alvin, para sa ating mga announcement. Praise the Lord.